Hello guys, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Arkham Knight helmet. Okay? Yan. Gaya ng sa mga previous kong video, ang una natin gagawin is gagawin natin yung 3D design sa software. So kung hindi nyo alam kung paano gawin yun, meron akong video, panoorin nyo na lang. So dito tayo magsisimula sa pag-print part by part. Dahil medyo malaki yung ulo ko, yung sukat ng ulo ko kaysa sa 3D machine, talagang hahati-hatiin ko siya. Kaya part by part ang ginawa ko ngayon. Same lang din ang nasa una, pero ito kasi medyo malaki kasi medyo mahaba yung design ng mga helmet na to. Then after matapos mag-print, kailangan natin tanggalin ng naging support niya. Yung naging support niya, dinidefine rin yan sa software kung gaano kalalaki yung paggawa ng support, kung paano patayo ba o pahiga. Nasa sayo na yun kung paano mo didiskartehan ng magiging support, kasi yan yung magdidefine kung gaano ka smooth ang ipiprint mo. After natin ma-print, kailangan natin i-cut yung mga naging rebaba ng naging support natin kanina. Kasi kailangan natin ma-smooth yun. Kasi pag pinagdikit mo yan, mahihirapan kang idikit ng maayos kung meron siyang mga natirang mga rebaba. And then, hindi siya magiging smooth. Kasi nga, yung pinagkonikan ng mga support, medyo malalaki din yun. At medyo magaspang siya. Kaya hindi maganda. Kaya kailangan din nating pa-smoothin yung mga naging rebaba. Okay? Gulo ko, no? Pagdikit-dikitin natin ang kada parts. Ang ginamit ko dito ay ang Pioneer adhesive. Napakadikit kasi nito sobrang dikit. At saka baka kunin akong model ni Pioneer. Yan, ito yung sinabi ko kanina, yung mga support ng pinagkabitan, kailangan matanggal at maayos natin ng mabuti. Kasi nga, pag idinikit-dikit natin, hindi magiging maayos ang pagkadikit-dikit niya kung yung mga rebaba niya is nakatukod or hindi siya magiging pantay. So, pangit ang pagiging pagdikit-dikit mo. Then, sa pag-apply naman ng Mighty Band or ng Pioneer adhesive, kailangan is konti lang ang ilagay. Huwag masyadong marami kasi pag sobrang madami, aangat naman yung pinagkabitan, mahahalata. So, dapat tamang-tama lang. May disadvantage din ang paggamit ng Pioneer adhesive kasi sa sobrang bilis niyang dumikit, kailangan hindi ka magkakamali. So, dapat perfect na perfect ang timing kasi pag mali ang timing mo, mali rin ang dikit mo. May nabibili naman na matagal yung pagband. Ang problema nga lang sa matagal pagband,
mas matrabaho kasi nga mas matagal mong hihintayin matuyo. Yan, ito na yung finished product niya, pero hindi pa to finish talaga. Medyo pinakita ko lang para makita nyo yung after madikit, after ma-smooth, after lihahin. Ito na yan. Yan, andito na tayo sa next step. Ang next step is, kailangan ko siyang masilyahin. Kasi yung pinagdikitan yan, meron mga konting, mga parang butas-butas. So, kailangan natin masilyahin. Kaya, tinitipan ko yung mamasilyahin ko para hindi madadama yung ibang parts. So, ang ginamit ko dyan is yung Tamiya. Tamiya puti. Yan yung ginagamit sa talagang mga action figure na pang masilya. Hindi ko lang kung meron pang iba. The next step is painting ng primary paint. Yan. Ang ginamit ko naman dito is Boysen, yung pangbakal. Kasi as a experience, mas madikit to kaysa sa ibang parts kasi katulad ng mga spray paint. Pag yun ang ginawa mong primary, medyo mabilis matanggal. So, nag-try ako ng iba't ibang klaseng paint. Mas okay naman tong Boysen. Pero kung may mas alam kayo na mas magandang paint, pwede nyo nang gawin yun. Sa akin is, eto lang kasi ako naging komportable, kaya eto na yung ginagamit ko. At maganda rin naman siya kasi dikit na dikit. Patutuyuin mo nga lang ng medyo matagal.
ito na yung final step. Ito yung pinaka-favorite ko rin, ang spray paint. After mo kasi yung primary paint, kailangan mo na ng final paint. Yung final paint ay ginamit ko naman is Bosney na dark blue. Kasi ang kulay ni Arkham Knight is dark blue at saka gray. Yan. Yan. Pero hindi ako masyadong magaling gamit ng spray paint. Kaya kung makikita nyo, hindi pang professional ang galawan ko dito. Pero pwede na. Pwede nang pagtiyagaan. Yan. Ito na po ang finished product. Mukhang okay naman, di ba? Kung may mga tanong kayo about this video, just drop your comment na lang or PM nyo ako, ha. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye!